Kang. Ginamos na. Alright guys, ayan. So this time gagawa tayo ng simply recipe with pata pork. Ayan. So ayan, meron tayong patata, carrots, garlic, onions, paminta, and ayan, of course, ayan yung ano natin. Pata pork. Alright, so yan, so pakuluin na natin to guys ha. Here. Pakuluin na tayo ng ating karne. Karne natin. So, this time, ilagay natin yung carrots. And then, ang ating patatas. Yummy. So, kuluan muna natin guys ha. Ayan. Yan ang ating tomato sauce. Ayan. So, pakuluan muna natin guys. Okay? Ayan. Natayin natin guys na may mga 10 minutes. Tignan natin guys kung naluto na siya. Wow! Nilapot na siya guys. So, okay na siya. Alright. So, i-transfer na natin to guys. Calderita pata pork. Ayan. Calderita ang pata pork guys. Ayan.
Ang bango niya guys, sobra. Yan. Yan. Pritsada. Di ba ang sarap? Okay. Ginamos na.